Hello mga kailyan, kumusta po kayo? Welcome po ulit sa Manong Ilocano Channel. So mga 1 week na naman po na wala akong vlog mga kailyan. Kasi talagang kailangan po natin i-balance yung trabaho natin tsaka mga vlogs natin. So sa episode na to mga kailyan, mag-shift po ulit tayo sa pagluluto. And pasensya na kung wala akong consistent na content mga kailyan. Kasi yung mga vlogs ko, parang trabaho ko lang din, all around. So sa episode na ito mga kailyan, i-share ko sa inyo isang lutong Ilocano. Napakamura po ng recipe na to and napaka-healthy dahil vegetable po siya. So ang lulutuin po natin ngayon mga kailyan is yung tinatawag nating Abelmuscus esculentelus. In short, okra. Mahaba pa, okra lang pala. Pero alam niyo po ba mga kailyan na ang okra ay napakaraming benefits. Dahil ang okra po ay mayaman sa folate, fiber, antioxidant, vitamin C, A, and K1. Nakakatulong din po siya sa pag-regulate ng ating blood pressure. Nakakatulong din po siya sa pag-control ng ating blood sugar, mga kailyan. At higit sa lahat, meron din po siyang anti-cancer properties. So, napakadami pong health benefits ng okra, mga kailyan. So, let's eat okra regularly, okay? So, samahan niyo po ako. Bibili po tayo ng okra, mga kailyan. So, let's go! Okra. Okra. Suki. Na? Nagsit-sit natin manok. Sagwa mo natin okra mo lang. 20 lang. 20. Wow, ang dami ha. May salang manang. Pwede man. 20 pesos. Yes, 50-40 ba? Why 40? Mamaya na pinaglakwak. Thank you. Mamaya na pinaglakwak kayo mo da? 20 pesos. Dami. Yan. Bili na tayo. Let's go. Luto na po mga kailyan. So ito na po yung nabili nating okra mga kailyan. 20 pesos lang po yan. Oh. Tiyempo po kasi na season ng okra dito sa amin kaya mura. Ayan. And sa tingin ko masyadong marami to mga kailyan kaya hatiin na lang muna natin. Yung kalahati for the next day na lang po mga kailyan. So prepare po natin yan and magluluto po tayo. So ang una po natin gagawin, hugasan na muna natin tong ating okra mga kailyan. Hugasan lang natin siya para po malinis. Kasi mamaya pag na-slice na natin to, hindi na po natin pwedeng hugasan. Para po mas malinis, hugasan natin siya 2 beses. So ito na po yung okra natin mga kailyan. Nahugasan na natin siya. So i-slice na po natin to. So sa pag-slice po ng okra mga kailyan, depende na po sa inyo kung ano yung nakasanayan nyo. Actually sa amin, hindi na namin tinatanggal tong ulo. Pero since i-upload po natin sa YouTube to, para mas maging presentable naman, tanggalin na lang natin. Then tanggalin din natin yung buntot. Then kung masyadong mahaba, titigin po natin siya. So ganyan lang po yan mga kailyan. Kaya ang recipe po natin mga kailyan, tinatawag namin sa Ilocano na paksiw na okra. Napakasarap po ito mga kailyan at simpleng-simple lang lutuin. So ito na po yung okra natin mga kailyan. Tapos na natin siyang may slice. So isunod po natin yung mga pampalasa natin. Pagluluto po ng paksiw na okra mga kailyan, kakailanganin po natin mga pampalasa. Meron po tayong sibuyas, red onion po yan, luya, bawang, tsaka lalagyan po natin ng sili para may konting twist yung recipe natin.
So dito po sa bawang, kitkitin lang po natin to. Yan, ganyan lang. Kitkitin lang po natin. Yan. Dito naman po sa ating sibuyas, tuwain lang natin siya ng medyo maninipis. Dito naman po sa ating luya, ganun din, maninipis din po mga kaibigan. At itong sili naman mga kaibigan, hiwain din natin siya sa maliliit. And pag samasamahin na lang po natin, sabay-sabay po natin ilalagay yan kasi mamaya. So ito na po yung mga ingredients natin mga kaibigan. So mag-start na po tayo sa pagluluto. So nakasalang na po itong ating lutuan, yung ating kaserola mga kaibigan. So ituturo ko po sa inyo yung pagtitimpla ng ganitong recipe. Simpleng-simple lang po. So ilagay lang po natin yan. Pagsabay-sabayin po natin ilagay itong mga i-prepare nating mga pampalasa kanina mga kaibigan. Yun po yung bawang, sibuyas, luya, tsaka sili natin. So ilagay lang po natin lahat dyan, sabay-sabay. Maglagay din po tayo ng isang kutsaritang paminta. Then, maglagay din po tayo ng bagoong. Tansyahin lang po natin. Lagay din po tayo ng suka. Ayan. Maglalagay din po tayo ng kalahating basong tubig. At maglalagay din po tayo ng konting pampalasa mga kaibigan. So, konti lang. Ayan. Then, ang gagawin po natin dyan mga kaibigan, pakukuluan lang natin siya ng mga around 5 minutes. Then, luto na po yan mga kaibigan. So, ganoon lang po kasimple. Takpan lang po natin mga kaibigan. Then, pakuluan natin siya around 5 minutes. So, ayan po mga kaibigan. After 5 minutes, i-check na po natin itong ating recipe. Ayun. So, tikman lang po natin kung anong kulang sa lasa natin. Para sa akin, katamtaman lang po. So, luto na po yan mga kaibigan. Kuhanguin na po natin para may present ko po sa inyo. So, ito na po yung recipe natin mga kaibigan. Paksiw na okra. So, napakadali lang po lutuin ito. Napaka-affordable pa. And at the same time, napaka-healthy po nito dahil vegetable po siya mga kaibigan.